Salamat po Ate Sheila sa pagpunta. Thank you. Init. Init sa Pilipinas. Welcome po sa aking guys, maraming salamat po sa 2 million na nandyan sa loob. Thank you. Harang. Asan kaya sila? Nakaharang. Sorry, hadya ka pala. Okay lang po, lipat kita sa isang CP. CP maglalaro ako ng harang. Salamat po. Okay lang po, lipat kita sa isang CP maglalaro ako ng harang. Salamat po. Thank you sa pagpunta. Amiko harang. Maraming salamat Ate Sheila sa paglaro ng aking mga harang. Salamat po sa pag-share ng aking live. Thank you.
Marcelo Ace, hello. Salamat po. Welcome po sa aking live stream. Paano ba maglagay ng all well? Salamat po, Marcelo. Paano maglagay ng blue Ate Sheila? Sheila po, 2 minutes harang. Thank you sa paglaro ng aking harang. Okay, alam ko na. Ito pala. Nakita ko na. Thank you Marcelo sa pagdaan dito sa aking channel. Maraming salamat po. Hola Sheila, you are not a Filipino, Marcelo? Okay, you know how to speak English. Buenos dias, hola. Buenos dias, Marcelo. Ate Sheila, kausapin mo siya from Brazil. Thank you for dropping here at my channel. Thank you very much, Mr. Marcelo. Portuguese, Spanish. I'm very sorry, Mr. Marcelo. I don't know how to speak Portuguese or Spanish. But anyway, thank you very much for stopping my channel here in my live stream. Entiendo Español. And Marcelo, follow Portuguese. Entiendo Español. I'm very sorry because I don't know how to speak Spanish or I cannot understand. I don't know how to. Bawal ba yun? Sandali papatayin ko. Okay na po. Sorry. Maraming salamat Ate Sheila sa paglaro ng aking mga harang. Busi a Filipino. Busi Filipino. What you mean? You don't know how to speak English, Mr. Marcelo? Thank you po sa 4 million na nandiyan sa channel, Gina's channel. Thank you sa pagdalaw mo. Mega shoutout Gina's channel. Hello host. Welcome po sa aking live stream. Magandang hapon po sa Pilipinas. Magandang umaga po sa Middle East at saka sa Korea. Umaga pa rin dito sa Pilipinas. Manay Gina, well, salamat po sa pagpunta sa aking channel, sa aking live stream.
Gina's Channel. Maraming salamat po. Isang oras lang naman po ako kasi hindi pa tayo masyadong biyasa sa pagka-ALS. Medyo andahan-dahanin muna natin Ito, paano mo lalaman? para masanay tayo. Paano yun? Saan mo ba titingnan? Dito? Miko Hara, salamat sa ko sa paglaro ng aking mga harang sa paulit-ulit na paglabas-pasok. Thank you, thank you, thank you. Mga siguro mga alauna pwede ka na magsimula ulit sa release mo. Kasi hanggang 1 lang to. Isang oras lang. Ito, maganda rin. 36 lang. Sana nang walang powder. Mag-text ka lang. Sige. Isang oras lang po ako. Thank you very much sa 3 million na viewers natin dyan. Maraming salamat po. Ate Sheila Miko. Thank you, thank you, thank you. Masyado maingay yung mga ibon ko. Dinig na dinig sa LS. Yung mga alaga dyan sa labas na ibon. Okay lang na kahit na ganito lang ang bilang na basta importante tuloy-tuloy lang. Salamat Ate Sheila sa paglaro ng aking mga harang. Thank you very much. Ano bang video niya? Yung napadala sa kanya? Oo, yung mga pinili niya. Oo, binili. 3 million na viewers. Thank you, thank you, thank you. Ilang Ate Sheila nandyan mo? 2, 3.
Marami kasi mga kasabayan ngayon eh. Salamat sa 4 million viewers at sa 4 na thumbs up. Thank you very much. Harang uli amiko, harang. Salamat sa Shell sa paglaro ng aking mga harang. Thank you, thank you. Thank you sa 6 million watt na viewers. Salamat po sa 6 million. Naka-video yan. Ito. Wala palang nalo. Walang nalo. Walang nalo. Thank you very much sa mga naka-video. Salamat po Ate Sheila po sa paglaro ng aking harang. Thank you, thank you, thank you.
Hindi ka naman. Ila Bibid 08, harang kuya, salamat Ila sa pagdalaw. Kumusta na yung mga katropa natin dyan? Tulog pa ba? Nagsasaba ko. Salamat po sa dalawang naglalaro ng aking harang diyan. Thank you very much sa Ate Sheila Miko at saka kay Ella Bibid 08. Maraming salamat po sa pagpasok sa aking channel. Thank you, thank you. Isang oras lang ako dito, isang oras lang kasi alas 12. Alas 2 alas 2 mag-iili si Sheila Miko. Saka try ko lang to kung meron bang mga kaibigan na pupunta. Yung mga kaibigan natin dyan, kung makakarating, o baka wala pang masakyan kaya hindi makakarating. Salamat sa pag-share Ayla saan mo ba i-share? Sa GC, sa GC nyo community. Nagko-comment yung anak ko, go pa. May sharer ako, kala mo yan, anak ko yan. Yung boso ko busy kaya hindi nag-comment eh. Hindi yata ako nababagay talaga dito sa pag live stream. Siguro hanggang uploading lang ako muna eh.
Wow, 10 million viewers. Maraming salamat po. Salamat Ila sa pag-share. Nawala na si Ate Sheila. Nandiyan lang yan na naglalaro lang ng harang yan. Thank you, thank you, thank you. Salamat po. Eight million viewers sa mga naka-video po dyan. Maraming salamat. Malaking bagay na po yung video lang. Mary Jane Atabilo ay pamangkin ni Sheila ni Ella. Maraming salamat Mary Jane, thank you sa pagdalaw. Iya Bibas, thanks po, maraming salamat. Maraming salamat po sa pagpunta sa aking live stream. Thank you. Mula nang mamoni ako, siguro pangalawa kong live stream to. Sis Gia Bibas. Gia Bibas, maraming salamat po. Good morning sa lahat. Pangalawa pa lang po tong Elis ko. Nawala yung aking cheerer na anak ko, hindi nag-comment eh. Freak Channel, harang. Ayan, Freak, magbaba ka ng link mo dyan para yung mga hindi mo pakadikit. Ayan si Gia Bibas, dikitan mo yan. Salamat Freak sa pagdalaw. Hindi pa tayo papasok. Wala pa tayong day 1 ha. Sige po, Gia, sige po. Refresh po muna kayo. Wala pa namang advice sa akin kung may day 1 na ba tayo sa Monday. Wala pang advice si Ma'am Dave sa akin. Ayan, Prex, dikitan mo si Mary Jane, pamangkin ni Ate Ella yan. Hindi yan bagong gupit, Prex, matagal na yan nung magsimula yung kasi nung magsimula ayun, epekto yan nung nangyayari dito sa Pilipinas, kaya naubos yung buhok ko eh. Baba mo Prex yung link mo para madikitan ka ni Mary Jane. Mary Jane yan, si Prex sa kasama ko sa trabaho, IT namin. Ayan. Ayan, Prex, nagbaba si Mary Jane ng link niya, dikitan mo na lang. Kaibiganin mo yan, pamangkin ni Ate Ella. Saka si Gia Bibas. Saka na ako mag-stream yards Prex pagpasok natin doon sa office.
Doon ka ba ma-assign sa site? Sa site office pre? Kasi walang uwian to eh. Maraming salamat po sa 10 million na viewers natin dyan. Salamat sa mga naka-BG. Thank you very much. Ayan, Prex, tikitan mo yung mga nandyan. Kung hindi mo pa sila kaibigan si Gia Vivas, mabait yan. Nagla-live stream din yan. Yan, ang madaling araw kasi nasa ibang bansa yan. Meron naman yan yun. At mo muna na. Dati mo muna. Lalo na ako ng lagayan. Kawawa naman. Wow! Thank you, Gia Vivas, sa 15 Hong Kong dollars. Okay, salamat. Nagpalipad ka na naman eh. Prex, ayan, tikitan mo yan si yung kaibigan ko yan, si Gia Vivas. Mabait yan eh. Prex, pakibaba mo nga yung link ni Gia. Bakit ka? Tikitan mo na lang. Hindi kasi ako marunong magkuba cellphone gamit ko eh. Thank you, thank you, thank you. Thank you, Gia Vivas. Bawi next time, sir. Salamat sa palipad ulit. Candid Monina, thank you for dropping by. Thank you very much. Maraming salamat po, Candid Monina. Thank you, thank you. Second LS ko po ito mula nung ako'y mamuni. Maraming salamat po sa pagpunta. Rex, pwede mong puntahan si Ma'am Candid Monina. Yan, mga naka-blue dyan, Rex, puntahan mo. Circle Sounds. Pops, host, kumusta? Magbuti naman po. Si Ma'am Sian Channel, salamat po sa pag-drop by. Ang kapatid ng aking kaibigan, Fred Channel. Maraming salamat po. Thank you, thank you, thank you. Oo, kailangan nakita Ma'am Sian Channel kasi sinabi sa akin ni Fred Gina. Sister and Brothers Vlogger. Pwede kayo mag-drop ng link nyo.
Salamat sa super chatter. Please support our super chatter. Gia Vivas. Thank you very much. Isang oras lang po tayo kasi hindi pa tayo sanay mag-ilis. Bawal judgmental vlog. Harang share, like, and share dan. Maraming salamat po. Bawal judgmental vlogs. Pang po pa to? Legit po ba to? Sorry po kasi hindi pa po ako masyado sanay sa pagla-live stream. It's Mayen Lambert. Maraming salamat po Ma'am Mayen from Australia. Ayan. Thank you po sa pagdalaw sa aking LS. Hello Circle Sounds. Bawal judgmental vlog. Gia Vivas. Prex, dikitan mo si yung super chatter natin. Ayan, binababa ni Sis Ella yung link. Salamat po. It's me, Mayen Lambert. Hello host. Mama, Mayen, pwede nyo ibaba yung link nyo para magkaroon kayo ng kaibigan dito sa aking channel. Ayan po mga legit po yung mga yan. Baba nyo po Mayen Lambert yung inyong link. Salamat po Ma'am Candid Manila sa pag-drop by sa aking channel. Maraming salamat po. Yung mga gusto magbaba ng link na kapatid ni Julayla Mix Channel to sir. Okay. Legit po kayo. Wow, thank you Madam Candid Munina sa pagbigay ng $3 Canadian dollars. Maraming salamat po. Ma'am, Mayen, pakibaba niyo yung link niyo para matikitan kayo. Our super chatter, Candid Munina, maraming salamat po sa pagpalipad. Thank you. Baba po kayo ng inyong mga link. Tayo kakaunti pa lang ng 14 million na viewers. Maraming salamat po. Sa ating dalawang super chatter, Candid Munina at Gia Vivas, maraming salamat po. Salamat sa support sa kuya ko. Maraming salamat nila BB08. Ate Candid Munina, thank you. By Gia Vivas, thank you po. Thank you, bawal judgmental vlogs. Thank you po. Ayan, nagbaba na ng link si Ma'am Mayen Lambert. Pwede nyo po siyang dikitan. Katatapos lang niya mag-ilis.
20 minutes na lang po ako kasi may susunod sa akin. Ano sabi niya? At medyo nagkasanay muna tayo. Sa oras lang muna. Sa susunod po mag-StreamYard tayo para makakit yung gusto mong makit. Maraming salamat. Ako si Pinakurog. Thank you. Thank you po. Thank you sa pagdalaw. Asawa ni... Ayan. Pwede ka mag-drop ng link dyan. Ako si Pinakurog. Frank, tikitan mo yung mga super chatter binababa ni Madam Hila. Yung mga super chatter Frank. Huwag mo kalilimutan sila. Dalawa pa lang naman yan eh. Ako si Pinakurog. Hello everything yan. Asawa po yan ni Pyrax. Ako si Pinakurog. Pwede mong tikitan din yung Frank. Ako si Pinakurog. Ako asawa ni ng kaibigan natin si Pyrax. Pwede ka mag-drop ng link mo. Ako si Pinakurog. Maraming salamat po sa mga sumuporta. Sana simulan ko lang. Jolayla Mix Channel, maraming salamat sa pagdaan. Pasensya na kanina nawala yung internet ko bigla eh. Mary Jane Dan, Freak Channel. Freak Dan na daw sa iyo si Mary Jane. At Tabilo 88. Bahala ka na Freak ha. Pamangkin niya ni Ila Bibitsero eh. Wow, 16 million viewers. Maraming salamat po. Candid Munina, Dan na din po sa iyo, Greg's Channel. Jolala Mix Channel, maraming salamat po. Nasa harang para yata. Mahirap pala mag-ilis eh. Nakakatayo ng lalamunan. Maraming salamat Boss Onyo. Friends Burgos, thumbs up Boss Onyo, tried for fun. Here Boss, maraming salamat Boss Onyo sa pagdalaw, pag-drop by dito sa aking channel. Thank you very much. Kumusta na Boss Onyo yung ating WH? Dumaan yung aking asawa sa likod. Model na malaki siya. Please support our super chat Candid Molina at saka si Gia Vivas. Maraming salamat po.
15 million subscriber, 15 million viewers. Maraming salamat. Wow, congrats boss. Advance congratulations boss Onyot. 3 digits na lang, ibig sabihin mga 300 na lang boss. Oo ba? Kayang-kaya boss, banat ulit, banat ng banat. Tila pa share, like ko, pa-support charge na lang muna ako sa mga dapat dikit sa aking balikan ko po kayo. Visit po ako sa bahay nyo. Mary Jane, sabi ni Mary Jane po. Ayan pa, ako si Pinakurog, nagbaba ng link. Maraming salamat po. Pwede nyo po siyang dikitan. Tela si Prince Borco, si Onyot Ride for Fun po. Maraming salamat July Last Mix Channel sa support. BG lang. Ayan po, it's me, Mayen Lambert. Taga Australia po yan. Very supportive po yan. Yan ang kauna-unahan kong pinuntahan nung ako mag-YouTube na nag-ELS. Siya po ang unang-una kong pinuntahan na nagla-live stream noon. Siguro mga 22 pa lang ang banana ko nung pumunta ako sa kanya. Hello, good morning Kate Hazel. Good morning po. Isang mapagpalang umaga po. Watching from Dubai. Thank you Kate Hazel sa pagdalaw. Thank you very much po. Kung gusto nyo po maglapag ng link, pwede po, wala pong problema. Sige lang po. Dito naman magkakaibigan tayo, walang problema sa akin yan. Open po yan. Kaya JL, Kate ang bulso ko sa YT. Maraming salamat po. Sabi ni Ate Ella, BG ko po muna to, dumating bantay ko. Sige po, Gia Vivas, maraming salamat po sa pag-BG. Shoutout Ate Ella BB08 by Kate Hazel. Wow, first time ko po magkaroon ng viewers na 16 million. Okay lang, July Lamix Channel, walang problema po. Naintindihan po natin yung sitwasyon mo dyan. Salamat sa pag-reply sa aking LS. Maraming salamat po. Please support our super chatter, Gia Vivas. Maraming salamat po. Yan, binababa po ni Ate Labibit 08. Yung mga hindi pa po nila kadikit, please naman po, please support po. At saka si Candid Munina po, please support po our super chatter. Thank you very much po. Dong, may pasok ka na? BG, maraming salamat Mayen Lambert sa pag-video at saka kay Kate Hazel. Ate Ella BB08, maraming salamat. July Last Mix Channel. Mary Jane, ang pamangkin ni Ate Ella, maraming salamat.
nawala yung aking kaibigan, yung magkapatid na vlogger, si Freak Channel at saka si Ma'am Shean Channel. Ma'am She. Ayan po, nagbaba si Mayan Lambert si Ma'am Mayan Lambert ng link. Pwede nyo po siyang dikitan. Sa mga hindi pa nyo kaibigan, si Mayan Lambert po ay isang supportive na kaibigan at nakatira sa Australia. Siya po ang kauna-unahan kong pinasukan na live stream nung ako ay nagsimula pa lang sa YT. 22 pa lang po ang banana ko nung ako ay maligaw sa kanyang live stream. Ako si Pinakurog, padikit naman po. Ayan. Yung mga hindi pa po kadikit ni ako si Pinakurog, andyan po ang kanyang link. Pwede nyo po siyang punta sa kanyang bahay. Dito lang to, standby boss. Maraming salamat boss Onyot. Isang oras lang ako boss kasi may lakad din kami mamaya. Saka mayroong mag-i-ilis kasunod ko eh. KTSL, wait lang po boss, ligo lang ako, magkagigising lang po. Okay po, salamat po KTSL sa pag-drop by. Medyo papasok yata kayo. Sige po, ligo na. Okay lang po, thank you. Please support our super chatter Candid Munina and JB Bas. Maraming salamat po. $14 million viewers. Maraming salamat po sa mga naka-BG riyan. Sheila Miko, maraming salamat. Alam ko nandiyan ka pa sa baba. Naglalaro ng aking mga harap. Salamat po. Isang monetized channel. Sheila Miko at Ila Bibid 08, mga monetized channel po. Sana all monetized na. Freak Channel, nabalikan na kita by Candid Munina. Maraming salamat po Madam Candid Munina, our super chatter. Hello Kulas, thumbs up post. Salamat sa pag-drop by. Maraming salamat po. Ayan, pwede ka magbaba ng link yan. Villa Carlos. Ashley Johnny Dan, thumbs up Dan boss. Maraming salamat Madam Ashley Johnny. Maraming salamat sa pagpunta. $50 million viewers, maraming salamat po. 23 thumbs up. Ayan, pwede kayo magbaba po ng link dyan sa mga gusto magbaba. Open po yan. Sige lang, pre, kain ka lang. Damihan mo, kain mo Balitaan mo kung makakapagsimula na tayo sa Monday na sa work natin. Wala pa kasing advice sa akin si boss eh. Mega shoutout po sa lahat ng nandito. Salamat Ashley Journey, maraming salamat po. Gia Vivas, si Bebe, hello. Kapag bumalik po ako sa back to work, mag-i-ilis po ako siguro mga 6 PM na ang ilis ko kasi maghapon busy na sa trabaho.
Medyo nakakarinig po kayo ng huni ng ibong mayad dyan sa labas. May puno kasi kami dito kaya dinadapuan ng maraming ibon. $14 million viewers, maraming salamat po sa mga pumalaw. Hanggang anong oras ka, boss? Hanggang mamaya lang, mga 5 to 10 minutes na lang ako. Ashley Journey kasi nilakad din ako mamaya. Tsaka mayroong susunod sa akin. Please support our super charter Gia Vivas. Maraming salamat Ate Ella sa pagbaba ng link. Thank you. Julayla Mix Channel, harang ulit. At maraming salamat Julayla Channel sa pag naroon ng aking mga harang. Thank you, Madam Julayla Mix Channel. Maraming salamat sa ating mga super chatter, Gia Vivas at Candid Molina. Free support po. Julayla Mix Channel, mega shout out Ate Ella 08 love you po. Love you po. Thanks sir host. Maraming salamat din Julayla Mix Channel sa pag support. Thank you very much. For 10 million viewers, 23 thumbs up. Maraming salamat po sa inyong lahat sa mga nag-video dyan. Maraming salamat. It's me, Mayan Lambert. BG lang. Maraming salamat po. Maraming salamat. Julayla Mix Channel. Thank you very much. I love PB08. Sheila Miko. Ashley Journey. Breaks Channel. Gia Vivas. Maraming salamat sa inyo. Candid Molina, thank you very much. Kate Rizal, maraming salamat. Ako si Pinakurog, thank you very much. At sa lahat po ng pumunta sa aking channel, maraming salamat po. Sana po sa ulitin, huwag po kayong madadala para masanay tayo sa pagka-live stream. Thank you very much po sa support. Maraming salamat po. Sheila ko, harang, 3 minutes. Thank you Ate Sheila sa paglaro ng aking harang. Thank you very much po. Mayan Lambert Dan. Oh. Thank you Ashley Journey sa pagpalipad. Maraming salamat po sa pagpalipad po. Maraming salamat po. Please support po our super chatter. Team Curiously and Team Unstoppable Power. Maraming salamat Ashley Journey. Maraming salamat. Thank you very much. Tayo malapit ng mag-end. Maraming salamat sa mga nag-support sa akin. Gia Vivas, Ashley Journey, Villa Carlos, Julayla Mix Channel, Sheila Miko, it's Mayan Lambert, Ella Bibit 08, Break Channel, Gia Vivas. Sa lahat po na pumunta sa akin na boso nyo at maraming salamat po. Mary Jane Atabillo,
88, maraming salamat. Kate Hazel, thank you. Tayo nakaisang oras na po at maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po sa ulitin, huwag po kayo madadala. Thank you po, thank you. Sa ating mga super chatter, thank you very much. God bless you always. Thank you po. Madam Candid Molina, thank you. Thank you very much for your support. Ashley Journey, thank you. Gia Vivas, thank you for your support always. Thank you. Madam Gia Vivas, thanks po. Sabi ni Jolailas Mix Channel. Boss Onyot, maraming salamat po sa gulang boss sa balat ng banat. Malapit na yan, boss. Thanks a lot, Sir Post. Maraming salamat, Jolailas Mix Channel. Maraming salamat din po. Tayo po yung mag-end na. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po ulit. Thank you. Baka susunod po na live stream po ay malipat tayo sa gabi kasi pag mag-start po kami ng work sa Monday, busy na po tayo magkapot, kaya sa gabi na po ako mag-live stream, maybe 6 PM or 7. Or pwede rin ng ating gabi. Okay. Thank you very much po. Salamat Ate Sheila Miko. Thank you. Sheila Miko, maraming salamat sa paglaro ng aking mga harap. Thank you very much po. Mag-e-end na po ako. Thank you po. God bless us all po. Maraming salamat. God bless us all po. Thank you very much. Bye bye.